good afternoon everyone. Welcome back sa aming YouTube channel, Tres Maria's Farm. So ito na nga guys, kung makikita nyo yung aming tanim na gabi, ito na, may dahon na siya at saka nalinis na rin namin yung mga damo nung isang araw. So ito na naman po si Tres, kasama ko si Mother. Kami ay naglalagay ng pampataba para naman lumago na siya. Ayan, samahan nyo kami guys. At si Tres ay maglalagay ng fertilizer. So ayan guys, please subscribe sa our YouTube channel, Tres Maria's Farm. Don't forget to like and share and subscribe. Please subscribe to our YouTube channel, Tres Maria's Farm.